Good morning, Dwantro Fam! Bibili muna ako ng mga property sa labas gamit ng app na to. Ayun. Game lang siya. Kunwari, bumibili ka ng mga property kahit saan sa Pilipinas. Okay, gusto ko Hurley clothing. Wow, sosyal. Sige, click ko yan. Bibili ako niyan. $12 million! Hello, Baby Nitro. Hello. Hello. Are you in your secret clubhouse, are you? Huh? Cubby house. Yes. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? It is 6 a.m. ngayon. Gising na kami. Medyo. Welcome back sa isang Dwantro vlog starring Pabibo. Ha! Bebe! Kainis. And Na-spray na ko. What? Na-spray na ko. Kainis. And Pabibe! Hello, Baby Nitro. Hello! Hey, did you get my jump and then sudan? Yes, I did. What's wrong? Mommy, come to mommy. What's the matter? You calling mommy, huh? Ma. Get my jump? Today is a bittersweet day kasi ibebenta na po namin ang TV na to. Yes, we are selling the TV. I'm going to move the TV and TV cabinet to them this morning. So, ayan. Okay, this is gonna be mahirap kasi bawal umakyat mga bisita, so no one is here to help me get rid of the TV. So I've got to try and do it myself. So I've got to carry it dun po sa elevator. Pagkatapos nun, ibenta na po namin ang stove namin. Bye-bye stove. Wala na. Bihira lang namin ginamit yung oven function, no? Hindi oh. Part ako nagano ng chicken dati at saka Chicken lang. squash. Hello, baby. Favorite friend niya yung guitar. Oh nga eh. He always smiles when he sees the guitar. Di ba, baby? You look at the guitar and you're smiling. He tries to grab it. Oh. Oh. Oh, what's that, huh? Oh. Oh, you like the guitar, don't you? Yes, you do. You're gonna be a guitarist when you're older, baby, huh? Yes, you are. Okay, we're also selling the office desk. Bye-bye office desk along with the office chair. I didn't really Grabe. Wow. I hope na hindi tayo positive for COVID. Kasi kung positive tayo for COVID, wala na tayong furniture. Tapos cancelled na yung flight namin. So, dito na lang kami sa bahay, walang furniture. Okay, Dwantro Fam, dalawa yung driver namin. Dalawa yung mga driver namin. So, yung isang driver namin dumating na. Ito po yung ibibigay namin sa kanya. Lahat na to. Grabe, mga laundry basket, ironing board, plancha, ayun, mga pambata kasi may baby siya, rice cooker. Natanggal siya sa trabaho niya dahil sa pandemic. Di ba, driver siya, nasa Grab siya dati. So, ayan, maging masaya siya dito. Ito na. Alright, kasya ba? Kasya yan. Okay. Ayun. Okay. Nande, kumusta? Hi ka naman dyan. Hello! Bro, sa'yo na to. Ay. Rote yan. Wala naman. Magang pamasko, sir. Ayun. Sir. Kasi wala na kami dito pag Pasko. Ay, uwi ka na, sir? Oo, uwi na kami this Sunday. Wala na kami dito. Mamimiss ka namin, sir. Yes. Dami. Yun, thank you Dante ha. Wala nga naman. Picture muna tayo, bro. Hey Dwantro Fam, habang nandito ako sa baba, papakita ko sa iyo itong game na to. Alright, isang bagong game sa App Store. Super sikat na po siya. Pwede kayo bumili ng kahit anong store dito sa Pilipinas. Kunwari, okay? Kunwari, may pera tayo. Dito sa game na to, meron po akong $900 million. Char. Wow! Ayun, para sa mga feeling era tong game na to. So, itong game na to is Landlord Go. Alright, it is downloadable on the App Store. We're going to buy some stores dito sa Shangri-La. Sosyal.
Gucci. Ayun no, Gucci. Bibilhin ko yan. Oh. Buy. $14 million. Ayun no. Ngayon, nakabili na ako ng Gucci. Ayan, nasa portfolio ko na siya. Sana all may-ari ng Gucci. Ngayon po, naghahanap din ako ng ibang store na pwede kong bilhin. Okay? So, every time you buy a store, may profit ka. Like, araw-araw may kinikita kang profit para tumataas yung kunwari pera mo. Ganon. And then you compete with other people in the Philippines as well, the top leaderboards. I think tingnan nyo to, 600 billion yung leader ngayon ng OA masyado, no? Alam ko, okay, bibili ako ng sariling kondo ko. Yung buong building, ha? Hindi isang kondo lang, kundi buong building, bibili ako. I like games like this kasi you can, it makes you go outside rather than just sitting sa loob ng bahay mo, di ba? Parang it makes you go outside and explore a bit more. Ngayon po, bibili ako ng One Shangri-La Place condominium. Ito siya. Ayun. Wow. Ang mura. Ayun, akin na to. Akin na tong One Shangri-La Place. Okay? So yung ibang tao na naglalaro din sa game na to, pwede sila bumili sa akin. So pwede kong ibenta ang One Shangri-La Place sa kanila. Ang galing, no? Ayan, akin na to. Check natin yung portfolio ko. Yun. Oh, di ba? Oh, may Gucci na ako, may One Shangri-La Place ako. Pati cathedral, binili ko din. Ayun. Ngayon naman, bibili ako ng EDSA Shangri-La Hotel. Wow, social na ako. Level up na talaga ako. Bibili na. Ayun, no? Ang sunod na purchase ko, pangarap ko actually is My Health Clinic. Ayan, para mag-doctor's clinic din ako. Nandun po siya, puntahan po natin. Hello mga ma'am, sir. Okay kayo dyan? Ma'am, magkano po tong building na to? Hindi alam? Mahalata, no? Oo. Alis na si Baby Nitro. Yes, alis na kami ngayong Sunday. 2 days na lang. Oo. 2 days na po. Pinapanood ko sila pag ano. Ay, talaga? Pabebe at saka si ano. Pabibo. Ayun, no? Ito po siya, medyo mahal po siya, pero worth it naman, no? Ayan, dami tayong profit dito. So, hindi nila alam kung magkano talaga in real life, pero sa app na to, parang ang mura lang, no? Char. Sana all may pera. Ibebenta na namin ng lahat, pati yung crib ni Nitro. Ibebenta din namin yun. And then all this stuff, like all our extra stuff. Yes. All this stuff here, it is all being given away. All of it. Hindi lahat, pero yung nearly every single thing we have is being given away. Pati yung ref, may bayad din sa ref, lahat eh. Yung kitchen utensils namin, i-donate na lang namin yan. Lahat ng nandyan, ay parang wala na. Pati yung bebe na to, ibebenta din namin yan. Okay, Mami Shanta, say goodbye to the TV na. Bye-bye, TV. Bye-bye. At least we still have the baby, no? Bahala na kung walang TV, basta may bebe. Is that funny, baby? Is that funny? Okay guys, tinanggal ko na ang TV. Nandyan na siya. Ayun. Ito po siya. We're going to ship this out right now. Okay, Dwantro Fam, we're moving out. Tingnan nyo. Oh, kalat na. Daming gamit. Daming ipapamigay na namin. Nandito na po yung Lala Move. Wala na tayong TV. Wala na tayong TV cabinet, bookshelf. Wala na. Ito yung sunod. Stove at saka yung the office desk with the office chair. Ayun. So, bababa na ko ngayon. I-deliver ko to. Si Mami Shanta is nag-i-empake ng ibang gamit. Hello, baby. You have to say goodbye to your cot na. Kasi ibibenta na ni Mami and Daddy. Wala ka ng higaan, bebe. Sa Australia na ang bago mong higaan. Yes, that's right. Yes, that's right, baby. Uy, what are you doing, huh? Huh? Hinahawakan niya yung camera. Guys, nag-text si Dante ngayon lang.
Sabi niya, Sir, maraming salamat, sir, sa binigay niya sa akin, sa tuwa pamilya ko. Naiyak naman ako, sir, sa tuwa, ang agang pamasko. Walang naman, bro. So yan si Dante, he's been our driver sa simula ng pandemic. Yeah, ever since lockdown, siya yung driver namin, tsaka si John. So ayan, nagkwento siya sa akin na natanggal siya sa trabaho niya. Wala na siyang pambayad sa utang niya sa kotse niya. So, binalik na lang niya yung kotse niya. So, sayang na. So, ayan. Ipapadala ni Shanta sa Leyte yung ibang gamit namin. Di ba, baby? Yes. Yes, baby. Di ba? Yes, that's right. That's right, baby. Yes, it is. Boy, bed. Bye-bye to the baby's bed. You say bye-bye, Nitro. Wala ka na grip. Sa Australia na ang grip mo. Kasya ba? Kasya ata. Oh my gosh, baka masira. Ayun. Kasya ba sa hallway? Hindi. Mababali. Nadidetach ang kuwan, ang floor. Okay. Bye-bye to the bed. You say bye-bye. Hey, baby. Uy, baby. You say bye-bye to the bed. Alright, Dwantro Fam, maraming salamat sa panonood sa video na to. Look at our house. We only have this couch left and our bed left. Yun lang. Everything else is gone. Everything else. Diba, baby? Yes, it's all gone, no? It's all gone, look. This is all our stuff left. We're giving it to our other driver. Tapos, wala nang stove, wala nang ref, wala na. Si mami lang natira sa kusina. Yo, Dwantro Fam, don't forget to download this app, Landlord Go. Cool game, actually. You can just walk around and just find different properties in Manila or stores and just buy them, you know, anytime you like. Right now, I'm going to buy another one. Let's check the listings. Dito sa area na to. Ayun, no. Let's buy the, Bowman Bar. Ayan, akin na yan. Download niyo po ang Landlord Go app. Ayan, ibebenta ko sa inyo mga properties ko, char. Link in description below. Now, before we finish this video, let's give a shout out to our Golden Dwantro fams: Kiko Arps, Chita Almera, Paul T, Don Ramis, Christina Arsenio Dunsmuir, Tai Chi's Adventures, Nati Vontian, Tosca Acorda, and Jocelyn Natividad. At ito po, dito ang ating mga Certified Dwantro Fam. Ayun. Salamat sa pagtangkilik sa Dwantro Fam, mga Mars, mga Dre. Alright, so if you want to be a Certified Dwantro Fam, alam niyo na ang gagawin niyo. I-click niyo yung join button na nasa YouTube channel na to. Okay, Dwantro Fam, maraming salamat sa panonood ulit. Yan, paulit-ulit yung sinasabi ko. At kitikits po sa sunod na video ng Dwanta. Alright guys, bye for now. You're beautiful.